Dati mga we should be alone. We could get a date and you like you know I love you like that. You know libre na kami, miss na kayo. dati mga kamakabayan na pala yung Ganti bike.
Pwede dalawa nito. Magkano na? Anong baso? Ay, coffee. Diba? Para sa akin. Sige lang.
ba? Ay, pre! Thank you po. Boss, ano po ilalagay? Karan, ano contents po? Dinating po, ma'am. Ito yung kinakain natin. Hindi ko sure. Ano po siya, ma'am? May spoon po tayo, ma'am. Boss, ito. Pwede niyo ako i-post anytime for awareness. Dapat kanina ka pa nag-video ng madami. Dan, ang picture na naman tayo, Dan. Ayan, no? Picture na naman tayo dalawa. Ako, lagi nila akong inaano. Lagi nila akong pinaride eh. Di ba may pupunta dito, BTS? Hindi ko pala alam, nag-video na pala yung ano, yung babae. So, makikita na lang, sisend na lang sa akin. Eh, tingnan mo, artista ka na. Dati na mo isang babae. I-video niya ako. Thank you very much. Pakita ko sa'yo. Ilan? Hindi, masahan ko nakita ko yung Ilan? Sige, ilan? Ha? Hindi na? Ah, lima.
Liverpool. Kahit plastic type. Kahit ito. Sorry, Kap. Ba? Siyempre hindi tayo dito.